حديث ما أي عن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يا ابن آدم لو إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثُمَّ لَقِيتَنِي لَا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا لَآتَيْتُكَ بِقُرْبَى بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح kay Anas bin Malik na nagsabing narinig ko ang sugun ni Allah na nagsabi na sinabi ni Allah isang hadith kudsi, dito tinapos ni Imam Nawawi ang kanyang libro Ano ang sinabi ni Allah sa sa hadith na ito O mga anak ni Adan Ya ibn Adam lahat tayo ay anak ni Adan mapamuslim or Kristiyano lahat tayo ay anak ni Adan nang ikaw ay manalangin sa akin at makiusap ay pinatawad kita, na waring ang mga ginawa mong ito ay parang wala sa akin. Inna kama da'utani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Nung ka ikaw ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala at makiusap sa kanya na patawarin ka, ay pinatawad ka ni Allah subhanahu wa ta'ala kahit na ano pang kasalanan ang iyong ginawa sa kanya. O mga anak ni Adan, kahit na ano ang inyong kasalanan ay kahit na ang inyong kasalanan ay umabot pa sa langit. Tandaan natin. Mga anak ni Adan, kahit ang inyong mga kasalanan ay umabot pa sa langit, kapag humiling ka ng patawad ay papatawarin kita. Lahat tayo nagkakasala, mga kapatid. Walang taong hindi nagkakasala. Pag sinabi mong ikaw walang kasalanan, hindi ka tao at hindi ko alam kung anong klaseng nilalangka ni Allah. Pero isa ang sigurado ko, ikaw ay sinungaling. Dahil walang tao na hindi nakakasala. Sinabi ni Allah na kahit umabot pa ang ating kasalanan sa langit, pero pag humingi tayo ng patawad sa Kanya, papatawarin tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero naaayon ito sa mga kondisyon na sinabi ng Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na, na ating nabigyan ng eksplenasyon ng mga nakaraan. O anak ni Adan, kahit na may pagkakamali ka na halos kasinlaki pa ng lupa, kahit ang mga mga kamalian mo ay kasinlaki pa ng lupa, kasinlawak ng lupa, sinabi ng Propeta Muhammad SAW na sinabi ni Allah. Kahit ang ating mga kasalanan at ang ating mga pagkakamali ay kasinlawak ng, ng, ng lupain. Pero pag tayo ay namatay, at hindi tayo gumagawa ng pagtatambal ng Diyos maliban sa Kanya, la ataytu, ha, la ataytu ka biqurabiha biqurabiha mag, magfiratan bibigyan ka ng kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala na kasing laka kasing lawak din ng lupa huwag mo lang gawin na magtambal ng Diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala thumma laqitani la tushrik bi shay'an ghafartu laka wala ubali la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na kahit gaano pa kalaki ang ating kasalanan umabot pa ito sa langit at kasing lawak ng lupain pag napunta tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at humingi tayo ng kapatawaran sa kanya at hindi tayo nagtatambal ng diyos hindi tayo sumasamba sa ibang diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala Si Allah lamang ating sinasamba dahil normal sa atin na tayo ay may kasalanan. Bibigyan tayo ng kapataruan ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala na kasinlawak din ng lupa. Ganyan po ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala na pinakamaawain at pinakamahabagin mga kapatid. Lahat tayo ay nagkakamali at lahat tayo ay nagkakasala. Walang taong hindi nagkakasala at walang taong hindi nagkakamali. At kung alam lang ng iba ang kasalanan ng bawat isa sa atin, kung naaamoy lamang ng iba ang ating mga kasalanan ay walang taong makakalapit sa atin dahil sa ang baho ng mga tao dahil sa kanilang kasalanan. Pero ito ay pinagtakpan sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya marapat dapat po mga kapatid na gumawa tayo ng paraan para patawarin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gumawa tayo ng mahakbang upang bigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng patawad. At ang isa sa pinakamagandang hakbang ay ang pag-aralan natin ang relihiyon ng Islam. Sa ating mga kapatid na mga Krisyano, iniimbitahan ko kayo na pag-aralan natin ang relihiyon ng Islam. Walang masama at walang mawawala sa inyo kung pag-aralan ninyo ang reliyong Islam. At sinabi ni Allah na kayo ang mga taong pinakamalapit sa amin. Inna akrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Kayo ang pinakamalapit ng mga tao sa mga Muslim. Dahil kayo ay mga ahlul kitab, mga tao na binigyan din ng libro na nagmula sa langit. So inaanihan namin kayo na pag-aralan ang relihiyon ng Islam, pag-aralan ang talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sigurado ako mga kapatid na wala kayong makikitang masama dito. Lahat kabutihan ang makikita nyo sa mga turo at aral ng relihiyong Islam. Ang problema nga lamang ay naging masama ang image ng Islam, lalong-lalo na dito sa atin sa Pilipinas dahil sa kagagawan ng iba at dahil rin sa kagagawan na mga tao na sinisiraan nila ang relihiyong Islam. Kaya dapat nating malaman ang Islam mula doon sa kaniyang pinag-ugatan. Ito yung Quran at ito yung Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam At sa ating mga kapatid ng mga Muslim, inanihan ko kayo. Nasubaybayan pa natin ang ating mga ibang patalastas na napapaloob sa programang ito. At sa bandang huli, sinasabi ko, Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullah ulaika humul muhtadun. Hatanggang sa ating susunod na pagkikita mga kapatid sa ating mga ibang programa. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.